malapit siya ngayon. Bye. Welcome to Tafunsak. Anong Tafunsak? Junior. Alexia. Tafunsak. Kalau malap ke kum buyur ala pas lah macam. Ah, anyway. Welcome to Tafunsak. Apa ni lom lah kum na sis naman ni lom kasi Ngamal atom onan Yorkshire lom. Ipangay talarek ticket. Kapan am tawaklin ng Tafunsak kapangay. Tilin ng Tafunsak. Fundraiser event ng Tafunsak pangay. Katasi Old Stadium Park. Ausing ang luwa pa. Ausing ang luwa yung tawag. Masing ngayon. Kapalaman may Mama ausing ito. Siking na ito muna. Mama, we have all day today. Kita kapani fashion ni mat kinakat pa tawag fashion. Shipin may shipin masih katarang fundraising mana ke okoslan mat Tafunsak ka. Alut yang alipisin mat ma kakawing ang lom sila ang Old Stadium Park. Kala sa itap lom laltaring na mamay ngayon mamay kapital ang epekay kung tanliya may kawika sa Google Glass ngayon ang kala pa sa 30 engineer Rasa William Milas? Oh, okay. Ito may sita lagi na. Hindi ka psiral pangawis niya eh. Ilpingkuf maniltang, manilkuf niltang. Apa kau siang kita psi ngansang ilpingkuf na Okay. Ano? Ano sa tuwing kom? Buka. Okay. Pero ako na ba kayo? Buka. Ngayon, kumatayin na yay cash. Apa? Ito ko hindi tao 2018 Kumatayin. About 5-6 years. Pinang Honolulu. Takuna ni pag-umokra ni Pagloko. Matakuna. Oh. Kasi ba papaman to mtawi Kanto ko lang yung kanta. Pwede po lang. Pwede ka tumingin na. Pwede ipkos hindi niya na. Ito lang may sirang alle law na kay may interview siya may baka siya kumurela kay Matari. Oh my God. Hindi ko nakalabas yun. Gawin ka na Malalap do when Uy ka ike maya makumsuk ya. Kung lagi kay Dillingham. Oh. Enchi ya. Diba kulukle? Kung yan kita talasi. Ito taong kulukle. Kung may kanjila siya, kung may kanjila may yan ano yung manong sumatin. Kaya Umli kung si Barrett sasang yeah, peche next time. Hindi mo mohul nga. Kung nagalan kita, pero we can Lumala, kung yung cash may niya na. Sa amin yung July. Makainwi? Hindi mo makaka. Pero kung ito kainwi. Saya ngawi. May na-action. How are you doing? Thanks for coming. Where's your mom? Oh, she's here? Parking ligay dia lah ke sama sa singin lang may bata na lalaki ako sa Oy. Ako na sa sir ako katuloy na KOSRAE si mabay Lain mo. Dal pa ka. Lumalap yung dal takon.
Thank you guys. Tanim coffee. Oh, that's my friend. How are you? Good. How come you're wearing Panthers? What is that, Panthers? That's your team? What? What is your team? You just put it on, yeah? Your team is 5-4, yeah? The baseball team over here, 5-4. Don't forget. Punta malata ulit sa akin. Kalau malap ke, ay ngasal po ginapay maluwa. Pen lo kumdal. Kalau malap pe kumdal to kawiyan eh. Okay guys, akin na kain na sintel. Kumdal ang wisom na ko siya eh. Mantum del batlim ko si masamati yakyo eh. Oh, mo mengali ay kay sing ya. Wala ka nang napata nga. Uy, kasiyan ka to. Dahil pa sumti ito eh. Hello. Ay, ito lang malaki yung delta ko eh. Okay guys. Makan pechay kumtel. Uy, kumtay le. Pa kumtakala nang eh. Map line siya ngayon. Mas coffee ni Momtel. Wala, kalim ko. Hindi ba sumnok siya eh? Kumtel din na. Oh, kumtel din na. We fire po eh. Ano to, kasakat. Cut short. Dahil pa yun. Fire po pa kumtel ito eh. Dahil trash joke. Oh, na kumtel na we some eh. Tekin. Alam po sa itong natin ay akilin kung ngayon ka mo high school si Pakum. Mayroon pa ka? Kung may isas pa kung taka, logi mo takaan. Logi mo takaan, nas coffee ni mo. Kung coffee? Mag-resi media. May pagkawo mo naman, lalim ko niyan. Lamta, pino ko mo. Makina taka wasin kakain na sinmet na kawa. Oy, kumtel pa ka? Hello, man lap kay kumtel takaan. Kenye, how are you? Well, kanto pa ikaw nam tawag. Wala. Tamnas kumtel finin na mo kumtel akalim mitalikin siya kada maniman. Bye. Hello. May kumtel pa ka? Kumtel mo shoe, harsh cola. May ka nam tawag. May ka nam tawag. Chun pange. Oh yan na kinyo taon sa kong eh. May makong tigiyak 10. Umla ko may maminsa eh. Kasi may tigiyak ko ba na sabi sila ganyo. Wala, di kami. Sigalain mo ikaw na sin may pagkabanahon siya kan. Kain kom, kula kita kaluman, kula kita kaluman. Ako na swigat kita inbel. Kung pinay lang si Mohul, Kako Boil, one for rice, after diginis roast. We pinato leash. Karin to kapin to no pape aral tala sie na zero si tala na singa den na yok ta sie na zero wang is zero la bale tala na singa so kal tikin stros ta kungan ma tikin stanel pushke devan sak palare lelan devan sak pusinge banang ma no kayo mamong pusinge ma devan sak kung bilege mo ma free soup ashmeta rice one variety pape ke HONOLULU ke layan pinola and the last soup sing anash bashrat tevan sak si bawela banang nanapang saka kang bashrat tevan sak sing alana ya paran ka kumabat ka na kumauli
Lain siya ba ang nakumekang Tafunsak Tafunsak nga ba nang nakala na may ito, we base kay Tafunsak. Hello, mother. Tala ito. Bayan na ako tayo Vice President ako. Pang sipot sa Tafunsak Tafunsak nga. Bye, memang lish Tafunsak. Sipot siya netibot. Ano na pala sa sir? Pinsakin ako sa pinsakin na sipot siya sipot siya well, ako na siya diploman. Tumasa di diploman isa. Kung pinato na mo ticket, kumaksaya na mesa. Franchise. Ako na sumika. Tabahan ko at gawin ka lang sa kasa. Nanti gini sumpah ke? Ako lang mag-pull church. Ako lang ang baka sa paralang hindi You dad got a new wife? You dad got a new wife? How are you? You know how to speak KOSRAE now? Thanks. Nên mệt dẹp chứ đấy bữa nay đây có mấy tụi chặt dẹp cái kia này á cái kia đâu có cả Gue, nah tentu kan. Kalau orang bertaruh buat kerja semua di lapangan, nak nak suikat kali-kali begitu. Tapi ini agak saya atap tapi katrau na ikan KOSRAE ini nak kau nak berapa nak masih mana bilen KOSRAE sam. Panang muli tiket dan jalan siapa, sam nak masih mana bilen KOSRAE. Again, nampak kan? Naman lang. Bukan Request Request tulungan nalang na. Ay, tulungan lang. Thank you guys. Ang una pa having fun, good time. Tulungan lang. Wala nang Bang, may tatas on. May bang. Tidak ada seorang mengalir baik. Kung sa mengalir mana apa lagi? Piam tu mama.
Bastro na melim, Paul na melim, mga may tama. Check in line mo. Mga melim, apilin mata melim. We station lot of the tire so that you want to try. But Masipan. Neyse de global KOSRAEAN. Faaliyeti değil maaşın. Kasra. Subewo, lain orang subewo, pandu, semai panagang ucap lain jala. Dia menunggu. Please don't waste your time. May money in nag-get dress now. Kung pinlang si Amok, patagang. Next item, soap. Soap sinayan mga Paul Chichi.
Masya Takongan, Faklingen, Mayan, Somerset, Noe. Ay, bukan na, Noe. Hammerlash. Kiden file complaint siya. Lunch ya, Noe. Kom siya may song eh. Ay, makakalan. Pangin. Okay. May tingin ito sa mga may awal lang ako sa mga aking kakulo na siya tigin spam. Lesson. Kula ka mga tikita. Ay, dalang na. Yarni, bayo to. Ay, langi. Kula si Shuman na sumna siya tune more. Poof. Next, Malal Elche. Ready? Mira Vicky Lono. Salam below. Below sila Malal Luisa Alikim. Masih na ko envelope. Envelope sila yung sumna siya 1955. Salam Roman. Roman sila Malal MDGSSN. Masih na ko siya ko si Juan Morris. Sumna siya Sipero Potwalong. Salam Blanket. Masilang Malal EUH. Ew. Masih ko si Getsi. Kainin Rose. Pakyangan. Yung sumna siya Imagine Israel. Imagine 78. Bye. Hoy, Christian. Yes, ka. Malangi. Malangi. Salam. Meron na siya. Poof. Pabla. Buwan sila Malal 78. Galila. Kopsinan. Si Sexy Gusto Lalan. Mga checking purpose. Salam balik. Masilang Malal Mukul. Oh, bayo. What's your one? Roman. Somerset. Bassett. Bassett. That's it. Bassett. Salam. Nawaray. Tasha Yuta. Salam po masilang Malal K2. Pinigis. Bayo. Para sa inyo. Ang kopsinan. Somerset. Malala. Tigrista. Ang gigit siya nagya. Next. Salam. Roman. Roman sila Malal Denmark. Sos Marley, Jimmy. Yeah, man. And I take your phone. Can you go on share below and get check is in the below one? Pailan niya. Salam Blanket. Blanket sila Malal Antiyos. Basta. Tama. Oh, ma. Good. Bakit? Ako. What's your government? She gets it. She gets it in so much minor, never mind, leave it. M and L. Salam. J M and L. Sila sila Malal Chefsa. JAAH. Point. Kancha Mamadanim Rama Power Monster. Thunder Peter 961. Idols. Salam. Off. Off sila Manical DRA. Nagdilita. What's your government? Correct man. It's on the shade. NWL.
Inside ang Ramet. Kampo. Ang sinay mga Tenwa. Washington, Raishiman, El Somashil, Shakia. Raishiman Somashil, Shakia. Inside ang Metulog. Ang sinay mga Keisaki. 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 Kat Ashram, Horace, Washington, Isamo, Miha, Abang. Inside ang shoot. Blanket. Kadaon. Daon sinay mga B. Ditoash. That's it. Washington, Shilman, Nathan, there. Malal Inka. Inka Kanika. 840-0417. Inka. Ika. Katiya Ushin David. Inside ang coffee maker. Ang sinay mga KW. Pagasi Shuman. Pagasi Shuman, El Somlan. Ins. Ins Nena. Inside ang Pop. Eh? Sinay mga NL. Pulwari. Pinmal finda ko lepangon ya. Collection. Nasi sala. No. Nasi sala kire mo. Tonaita. Pai eh. Inside ang Ramet. Ramet sinay mga Jason. Kata yung yan. Sopsinan. Sopsinan El Somashil. Tyler. Malala. Inside ang Rice. Rice sinay mga 1742. Washington. And Pulopsinan. Sopsil. Tap. Rain mo kung pagka. Inside ang Kumula. Ang sinay mga Luis Salik. Washington. Hala. Sketchy. Porokshe. Kaya kung yung dahil, kung bunsom na yung public. Akpak mo sipang niya. Bunsom na siya. Sosa. Ay, sosa pa man. Inside ang Makulas. Ang sinay mga Kika. Isang gachut purok. Sigat tayo. Kami yung magay na si po. Kika. O bailan ni. Next. Kerala. Nena. Mounted 2. Mounted 2. Mga Basta William. Basta Elwell. Point. Telefon na Fidelik. Taulan 5. Oh, nagay mo rin. Ay, kasi yung araw yung Fidelik. Inside ang Book. Book sinay mga Laura Shusanen. Collection. Collection is from the Tenwa. Inside ang Ramen. Ramen sinay mga Right? Shun. Bailan mo. Shun, pailan mo. Pailan Timo. mo. Oh, Benchu. Shun, blanket. Mga anti-Diyos. Sino sila? Inside ang Frog. Nuk-nuk. Mga sinay mga No. Kunaika. Masih kat datang kat Jones na school pepek. 304. Okay, 304. Kaya eh. Kat high school ka daw. Inside ang Bula. Bula sinay mga man. Molon Nator. 608. Kopşumen. Kopşumen Esomsil. Şumsana. Şumsana. 618. 3618. Only Medicare. Walang kong high school degree back. Nakunan. Baca baca. Baby ya. Inside ang
Kung may na-control lagi po, room on duty. Makingan mga keluma. Amen. Welcome na siya, kakikikapan na siya nga. Kyra. Good side up. Amen. Amen silang mga pupuling pepes. Subsession ng Tiyo, Malal, Dam. Yegar sumla po ay katakilin na Melim Zona show me a Tafunsak shotar. But this year, when I get out of Olympia, mali ito pangin mawo. Melim ut po ay Tafunsak. May nagawa HONOLULU dapat ngiti CSC. Because at the end of the day, we're all KOSRAEANs. And on behalf of our Tafunsak people, kailangan na malak na sinmit KOSRAE HONOLULU na kayo, especially our church leaders, our family leaders, community leaders, kita kayo ni kita sa inyo na rela fundraiser sila sige. Amo list sa siyang mo ko sila nalwanin ka kailangan na malak na sinmit na kayo. Kailangan. Hello mga kapatid sa kasama. Kalau kalian ayos na sin Woodland Church, Pasta, Pagniash, Paklaos, All basta ka din, pula lang kasi itawi, niya announcement may tigil ka. Belum mana singgah masuk tarik lagi ke nasi pila, sisi las kau ye singi, dan aku ni mana ke personal mita mencago, belum mana ki posisi, mungkin belum usah singi ke nasi pila. Mana ke lakya lebih, mana lebih mama yang tua beri ke nasi cuci ros ke pinjak kau so. Kalau pinjak kau bagden, tanah ke ulai lama kat cash carrying, benerela, isi ulai ros, tapi ni benerela ros. Yok na pa yung hanas katagin yung sisi alam si Lord pa rin katsing na kasi kung kasi makapintrap yan kalit alala na alakay kung natin akawin yung siwas may kusaya na kayo wagay lang si Lord nakalang Lord pa rin wala pintrap kung ba na yok Mohon dimudahkan rezeki. Karena rezeki berkali ini dari kafir Allah disuruh kita kafir ini. Ada yok, kalian lulus tetapi, kalian lulusan, kamu bagi lulusan, malah kita waktu kafir ini lulus pilih ada ke milik yang saya ingin. Kan kita waktu Israel waktu Maya kita mungkin kalau nak kita masih pandai, encerah terkena you know. Kita pinjak magdala na ay penangigi nulas na gawa kita mitapin tagal. Ang tari le malalak si may kulan maraming pinya may kulan jang sak nanagulin babe sila sa tulo okay araw ngait len nasam sing ngayon kay ating siwi ito. Ang tari le malalak ati kain fact kay si manang talay bilu ki chingin gos na gawa yoking on ang tari le laski kasalo kulo okay friend. No, la pasta. Están todos como están dawi. Gamala. Evine aç announcement na nasiye mit bigat kaliye na bay Tony Lasha. Evine kalian liste pangal. Tagasi magos roke o itrash ke siye ya kama 005. Tafunsak dan salam mereka. Lama orang tak suka apa yang sablayan. Tiket lasha bulan si bagian ke media kabin sound system lasha. Gulang si mat na ke si malala in wikat kailan missing ya na person makaka. Amay bangay sablayan 20 lasha nak nas kombine tuya kian kumbiya kaya na makatala kaya. Soalnya kut semaan sisko nakakambash na yan kung bash na wala. Shakta, metliga de bash na ligang Israel kasoilan, vinaka, kumilgay na aluela ikalash metliga de bash na lig, kasi benwang ikalash.
Kaya sinacheck yan, dahil po kung saan matagawa ka rin mga kitan sila. Ano nga sa katagan ni Brian, ay matigatanit kitan sila. Ni Brian, nagkaksagat ko mo ba at wala na siyang karang yakulong na siya na kayo, kung nakasagat yakin mo siya, siko, lanang na siya na kayo, kulikat nilan siya, igad siya nga, wala ka malakas yung kung Aklen, lain na lang siya, kapinalain siya mga matiyong ako, inarabatigin palos. Wala kaya kalan man makat na kabalakil, katarsin nila na bensin eh. Umakni siya na kanilas, wangin ka nawa na siya siya, ako las na siya siya lain siya nga. O hindi katapilan misal na kanikiban. Antin dyan pamasing ngayon? Ano yung tulik info siya siya? Tangaulan na upe.
Ang kapasya na kumiti kata. Ate ka din na Lord nagke. Lakar siya siya dyan ka mo. Ate ka din na Lord nagkila. Okej, skulle man lära. Okej, eller jag okej. Gamla eller jag med åpie. Skulle man lära. Ja, me arsmalla lära. Käsi näitä Fredrik ja Alberti. Eläkään ja varaamme kisiä kupla. Meillä on Mutta Malaga taamme naujapaille. Painoja ylisäästänne. Me rupas mo. Hillal kun el tita mal. Bakit siya Hindi ate mo kasi siya wang malmang tikbar. Lamalap. Meron siya rocket. Meron siya rocket. Para talaga yok me. Åpie. Daron tala singa. Pili ko na gusto ko tanli. Chakin pa ye. Ang daligas wala na. Oh, ano mo pa pinalan ni po eh? Oh. Hindi siya pwede lang yung. Oh, wow. Hello. Patim dia очень гумфа, dan fa sampai. Kita oh lucu. Ah kita kat pe. Kita очень. Okey.